So, okay, game tayo. Ala ka. Yan agad oh. Wala nang pakeme-keme. Yun na, what's up sa inyo mga Aji? Welcome 2020. God bless. Yung laro natin ngayon. So ito, tigring putiin. Yan, dito yung picture. Pakita natin sa inyo. Yan, God bless sa inyo lahat. Yan yun, yung tala challenge natin. Talagang parang inaaprobahan nyo ha. So ito yung mga kalaban niya. Pulahin. Pulahin na tigre. Ito naman putiin siya mga Aji. So past game doon na laruan. Sana magbigay ng magandang laban para mapasaya ko naman kayo. So pag may napili na kayo, saan kayo sa pula or dito kayo sa gray, siguro mag-comment na din muna kayo bago nyo umpisahan yung laban. So pag may napili na kayo mga Aji, gawin na natin ganito yun. Papiliin ko muna kayo bago ako maglalaro, bago natin umpisahan. So yan, baka may kasama kayo dyan, pagpiliin nyo saan kayo. Ito yung picture ulit. Yan. Okay, game tayo and enjoy nyo. Mga Jensen ulit to mga Aji. Pwesto natin yung pula. Kasi ang pakawalan na natin is itong gray. So, kamay na lang pala, kamay natin gamitin para mas maganda yung pwestuhan. Ala ka, yan agad oh. Wala nang pakeme-keme mga Aji. Nako, huli agad ata yung pula. Pass game. Buibilot na yung pula, buibilot. Sumasapot yung pula. Sige palag. Nako, tumakbo yung pula mga Aji. Mahuli kasi kaagad, di naka-react. So yan, nakakita natin yung pula dito. Nag-retreat yung pula. Pero pumapalag yung pula mga Aji, palag pa. Wala, hindi talaga kaya sa persahan. So, nabilangan ng isa tong pula. Nakakagat pero paalang naman. No, tapang talaga na itong putiin natin na tigre. Pumapalag yung pula. Tapos parang nasa ano to, 9.5 versus 10 yung puti. Dahil sa tapang kasi nung kulay nung pula, kaya giname ko to. Parang ang ganda kasing rival eh. So yan. Tingnan natin mga Aji. Okay. Oh, pusa baba. Up. Wala pa. Isa pa lang mga Aji, bilangan ng isa to. Grabe oh. Ito lang talaga, natakbo lang talaga mga Aji. Kala ko mapapass game eh. Ito mga 2 days conditioning na to. Pero yun nga, umaatras na tong pula. So yan. Kita nyo naman. No? Bumaliktad pa yung laro. Ayaw na talaga. Sama. Ala ka. Hinuli yung pula. Hala ka dyan. Talaga tong gray na to. Hindi nabubuhayin yung pula. Pero yung pula mga Aji, kumakagat to. Makakagat yung pula, hindi lang talaga kaya. So, yun, pagbigyan natin ng last one na lang. Huli na talaga to, pagbigyan natin. Oh. Talagang katis-katis din yung pula. So, tingnan natin kung tama yung prediction nyo. Gusto din kasi kumagat ng pulo. Yun o. Yun. Verdict mga Aji. Itong gray yung panalo. So kung tumama kayo ng hula, comment na rin kayo dyan. So mabigyan ko po kayo ng isang laban. Maghanap muna ako. And yun. Maraming salamat po. Winner natin tong gray. And talo tong pula mga Aji. Ito yung pula. Talo yan. So tabi na natin to. And yun lang. Hanap pa tayo. Yun, special mention nga pala kay X-Gamer, kay Mix Explore, may Explore pala, sa Igagang Vlogs at iba pa. Yan, maraming salamat.